Kaso wala tayo din eh. Tricycle lang meron tayo eh. Ate Dat, ano yan? Dala mo, bebe? Anong laman ang dala mo, bebe? Eco bag? Talaga. Ay, nabasa ng aking paa. Pero okay lang daw. Mamingwi tayo rito, oh. Wala, wait lang. Yung tsinelas ko kasi nabasa, madulas na. Nahirapan na ako maglakad. Papa. Hindi, ako na lang nak. Kung ako nga nahirapan, ikaw pa kaya? Ako na lang nak. Kaya mo? Okay. Ayun po. Katulong na nga niya na. Dito sa dagat. Ayun po. Tayo ganda. Ayun. Maganda mo. Mahuli na ka mo? Hindi na naman kami nalakaw mo ba ko? Mali niya ako kung Ay. paplansya akong bari. Mapilong ko na tayo. Maduman kami pa. Ha? Maduman kami. Kaya makagyan sa ko yan yung mga. Sa dulo. Sa puro. Oo. Papa, ganyan na ba yan talaga kabigat? Ba't ganyan ang pagdala mo? Ha? Ba't ganyan ang pagdala mo? Nasa likod. Ganyan na ba yan kabigat?
napakahinga.